talagang punto sa kautusan. Linawin po natin yan mula mismo kay DILG Secretary Eduardo Anyo na nasa linya po ng ating telepono. Secretary Anyo, magandang umaga po sa inyo. Hi, Van. Magandang umaga din sa ating mga tagasubaybay at mga nanonood at nakikinig. Apo, Sec, pakilinaw po itong kautusan. Ano hong pinanggagalingan nito in terms of crime prevention, crime resolution, gaano po ba kahalaga ang CCTV para sa mga business establishments? Yes, that's right. No? Ang ating mga law enforcement agencies, no? They maintain na ang CCTV systems, they're among the most effective tools in crime deterrence, prevention, detection, and solution. Pero kadalasan, napakumpay yung ating mga investigators dahil yung mga video na nakukuha nila ay masyadong low quality at practically hindi magamit sa korte, no? Kaya hindi rin maging deterrent. Kaya ang ginawa natin ay in-update natin yung isang memo circular na pinalabas pa natin noong 2014 dahil nagbago na rin yung technology. So ngayon, magkaroon tayo ng mga requirement kung anong klaseng camera ang dapat ilalagay, anong megapixels, saan ilalagay, gano'ng karami camera. Ito ay para siguradin na ligtas ng ating mga mamamayan at mga bibili sa mga business establishment. At hindi naman lahat ay dapat maglagay, no? Inilista din natin yung mga dapat maglagay ng CCTV, no? Unang-una, yung mga financial establishments, no? Katulad ng banko, pawn shops, money lenders, mga remittance services, at tayo po mga nagkakandak ng financial transactions. Yung mga business establishments na part ng national chain, no? Katulad ng halimbawa, mga restaurants, fast food chains, convenience stores, grocery stores, at saka drug stores. Siyempre, mga shopping malls, shopping centers, supermarkets, mga palengke, at yung mga hospital laboratories, clinics, no, medical facilities. Kasama din mga theaters, movie houses, arcades, internet cafe, yung mga airports natin, mga public transportation terminals, parking lots, mga car dealership, gas station, vehicle maintenance service stations, at saka iba pang mga business establishments na pinakailangan dahil maaaring ito ay prone sa mga accident o kaya ay talagang maraming transaction na kailangan pangalagaan natin yung ating mga mamamayan. Okay. Sec, can you walk us through some of the specs? Mukhang higher spec po na CCTV ang nire-require natin dito, no? Walk us through some of the specs na kailangan ng mga business establishments sa kanilang CCTV. Well, yes, that's right. No, una-una, dapat ang ating camera na gagamitin ay high definition. Ito ay according sa ating anti-cyber crime group ng Philippine National Police, no? Ang camera dapat ay mayroong high definition analog or at least 2 megapixel digital camera. Meron siyang 0.1 lux minimum illumination at mayroong auto iris focus lens at mayroong siyang 50 meter infrared range, no? At natitil panel and tilt adjustment of 0 degrees to 180 degrees and rotate adjustment of 0 degrees to 360 degrees, no? At dapat mayroong siyang video audio straight input. So, habang maandasa ay pwede siyang panoorin. At meron siyang 30 frames per second recording capability at analog high definition input. At dito sa iba mga specifications natin, no? Dapat yung kanyang output ay merong 720p or 1080p resolution at dapat at least 4 cameras covering the areas of transaction and risk. At if possible, isa pang camera facing the street or entrance where the actual number of cameras are, where the size of the staff as established by the nature of business as determined by the LGU. At dapat meron din siyang uninterruptible power supply para sigurado na kahit mag-down off ay na-re-record pa rin siya. At yung mga location ng camera dapat yung hindi siya nag-vandalism at hindi sa wala siyang blind spot. No? Very important ito kasi dapat yung distansya niya, no? Pagka magkaroon ng general surveillance, at least 10 feet or greater. Tapos sa mga transaction, dapat may facial recognition distance din, no? Mga 5 to 7 feet. Sa mga parking area, dapat meron siyang 3 to 4 feet na camera na kung saan nasa
akin para yung print recognition or yung plate number niya ay talagang dapat ay mababasa yung plate number. Very important. At kailangan yung backup system and at the same time, no, dapat yung kanyang pinatawag natin storage capacity ay 4 terabytes. So pwede niya mag-store hanggang 40 days. No? At pwede balikan kagad within the 3 weeks kung yung mga recording na yan sa kanyang memory. So ito naman yung mga lumalabas ng mga bagong specifications na kung bibili ka ng CCTV. Kaya hindi naman mahirapan natin. Okay. Secretary, maraming salamat po sa mga paglilinaw na yan. May papahabol lamang po ako. On another point, yung transition po natin into the new administration, how are we? Dito po sa ating coordination with the incoming administration, specifically DILG. Yes, DILG ay very much prepared na kami. Nakapusap na rin kami initially ni incoming DILG Secretary Manuel Avalos sa telepono. At meron na kami mga konti na pag-usapan. We are preparing a formal briefing for him and his team on the 2nd of June at meron pa mga informal